ngunyan na kita pwede makapag-broadcast miski nga ni sayaong kita kung sain man because of the Zoom, ano? Via Zoom ang apod kaiyan, ano? Kaya itong panahon na ako ay 1981 nagsimula sa broadcast industry. 1981 po ako nagsimula, ano? So talagang madumang ka talaga kay puan na magdumang ka sa istasyon. Dumang ka po sa Fairview ka ito. Naalala ka ito nindo. So Radio Veritas duman sa Fairview. Binumbabaga kami kay itong panong EDSA Revolution. Pero mabuti na lang wala ako duman. But anyway, mga tugang, mag-inibahan kita alauna hanggang alas 2. Siyempre, pag Sabado, sa tuyang iandamang sa tuyang mga sadiri sa Domingo. Kaya sa aga, pagirumdum sa naman tawi sa mga tugang ta mga Katoliko, o sabi mga Kristiyano, kung kamo ay Kristiyano, igwaman kamo palang inaapod na fellowship o apod kining igwa ka mo ning service or Bible service, pero kita mga Katoliko magayon na magsimba, okay? At sa pagsisimba kita matawan ning grasya. Yan mga tugang ang importante sa buhay. Kundi kitang grasya, di kitang biyaya. Di kitang balaog. Kaya importante, siyempre para maging balaog kita, at the same time we grow in our faith, in our Christian faith, mahalaga na tayo nabubuhay sa salita ng Diyos. Yan. Nabubuhay tayo sa salita ng Diyos. Kaya mga tugang, magayon inihong sa tuyang pag-urulayan. Kasi when was the last time you lead people or someone to God? Yan, ang hapot ni Father Boots, ngunya na hapon. How, or when did you lead someone to God this week? Yan, hapot mo. Hapot ni Father Boots, tabi, may inakay ka ba papunta sa Diyos? Inakay mo ba siya papunta kay Satanas? Kanino mo sa inakay? Ako at least may inakay ako papunta kay Lord. Magsimba. Halika, magsimba tayo. Yun. Halika, magkumpisal tayo. Di inakay mo siya. Halika, mag-attend tayo ng Biblia Rasal. Yan, inakay mo siya. Alam mo, maganda po yun. Ang hapot ko siguro, sa harap ko, hapot ko, saan ta inaakay o kanino natin inaakay ang ating mga kapatid. Yun, okay? Inaakay ba natin sila sa Diyos? Dinadala ba natin sila sa Diyos o hindi? Do we lead them to God or do we lead them to the world? Okay? Alam mo, maganda po yun na kita dapat maging giya. Sabi nga, giya. Kita maging daan o kasangkapan sa ibang tao na makalapit sila sa Diyos. Hindi makalayo. Hindi yung irayo sinda sa Diyos, mga tugang. Pwede ka mo tabi mag-message sa kuya, mag-text sa kuyang babasa ng mga text messages nindo sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. O kundi pwede po mo magduman sa Facebook. Maduman na nga pala ako sa Facebook. Sa Facebook, duman tabi sa Facebook, mahiling nindo ang DCGB News Online. Hanapon tabi nindo. Pagkatas i-like mo na nindo ito. I-like nyo na. Pagkatas i-follow. Parang sa ganun, pag nagbubukas ang DCGB, mahiling tabi tulos nindo ang o madadawag tabos nindo ang mga balita sa DCGB. Araw gani kayo gusto kong batiin si Lorna L. Plaza. Sabi niya, good afternoon po, Father Butch. Thank you very much, Lorna,
sa pagdadangog mo sa DCGB News Online. Okay? So, yan ang pag-urulayan ng mga tugang. Pwede ka mo mag-text sa kuya o pwede ka mo mag-upload sa kuya sa 0925-811-3851. Kung halimbawa, mag-share ka mo, tabi, mag-share. Ano? Ang i-share ta, kamaganda kasi niyo, sa Ebanghelyo kasi sa aga, maganda ini. Sa aga pala, ang ikawalong linggo ng ordinaryong panahon, kasi sa, ang baga, March 1 na. Sa March, I think March 8 ba yun? Ang kalendaryo ko kasi nandoon pa, February pa pala. Hindi ko pala napapalitan, ano. But anyway, sa next Sunday, hindi dito, sa next Sunday, March 8 yata o March 9, ano na po yan? First Sunday of Lent. Okay, by the way, sa Ash Wednesday, March 5, ano? Ihanda tang sa tuyang mga sadiri, sa March 5 mga tugang, magpapakrus kita. Ang krus na tanda na yan, isa sa tuyang sa tuyang forehead, ay pagpapagirumdum sa tuya ng pagpapakasakit, pagkamatay at pagkabuhay muli ni Kristo. Yan ang krus na siyang naging kasangkapan sa kaligtasan ng tao. Pinapaalala sa atin kasi kita baga mga tao madaling makalimot o madali kitang sa Bicol nakakalingaw, lingawunon. Palang lingaw ka sana, di ka maging malingawon. Ano? Di ka mabagang sakit na Alzheimer, dapat di ka malingawon, di mo nang lingawan ang Diyos sa buhay mo. Pagirumdum sa namang giraray tabi ni Father Boots, minsan baga may mga tawong nakakalingaw na sa Diyos, ano, nakakalingaw ng mag-ibon ng karahayan, nakakalingaw ng magpangadji, nakakalingaw ng magsimba, nakakalingaw. Kaya sana ang gamot sa lingaw, pagpapagirumdum. Ito si Father Boots, nagpapagirumdum giraray. Kaya kamo nakadadangog, nagirumduman nindo, yan magayon. Okay? Kaya kita dapat para limot-limot o lingaw-lingaw. Ano? Baka magiging kang singaw. But anyway mga tugang, iyan ang sa tuyang pag-urulayan ngunya na aldaw. Ano? So siguro magayon na basahin ko muna. Sa aga kasi mga tugang, ang hapot ko by the way pwede ka mo magsimbag sa hapot ko. Ini po ang hapot na ngunyan. Paano natin na iaakay ang ating mga kapatid sa Diyos? Yun, paano natin akayin sila? Bukas ay ika-8 linggo ng karaniwang panahon at ang unang pagbasa ay mula sa aklat ni Sirach. Okay? Ito po, unang pagbasa, Sirach, chapter 27, verses 4 to 7. Kapag itinahip mo ang bitsay, mahuhulog ang mga dumi. Gayon din ang mga kakulangan ng tao sa pagsasalita niya. Sa horno, nasusubok ang gawa ng magpapalayok. Ang tao na may nasusubok sa kanyang pagsasalita. So nakikita mga tugang sa salita, kung ano daw ang ating mga salita, doon pala nasusubok. Sa bunga ng punong kahoy, nakikilala ang halaman. Sa sinabi naman ng tao, nakikilala ang kanyang damdamin. So doon ka pala makikilala. Sabi nga, kung ano ang bunga, doon nakikilala ang puno. O kung ano ang puno, siya rin ang bunga. O ganun po yun. Kaya maganda ito huwag mong pupurihin ang lalaki hanggat di siya nagsasalita, sapagkat ito ang pagsubok sa tao. Yan mga kaibigan, ang unang pagbasa na marinig natin bukas pag tayo nagsimba. Napakaganda mga talinhaga o ibig sabihin mga maxims, mga kasabihan ng Sirach. Maganda po ini Kaya sabi dito, huwag mong pupurihin agad ang tao hanggat hindi pa nagsasalita.
Yan, delikado. Kaya, ang sabi nga, yun ang pagsubok daw sa tao. Kaya malalaman mo, ang tao sa kanyang mga salita. Kung ang tao nga mabuti, ang kanyang salita ay talagang mabuti. Pag ang tao ay masama, reklamador, yan na po yun. Walang iba kundi reklamo, masama. Ano? So yun. So sa ikalawang pagbasa naman, mababasa po natin sa unang aklat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata 15, talata 54 hanggang 58. At kapag nabihisa na ng buhay na walang hanggan at walang pagkabulok, tayong nabulbulok ay may kamatayan. Matutupad na ang nasusulat. Anong laking tagumpay ang pagkalamon ng kamatayan? Kamatayan, nasaan na ang iyong tagumpay? Nasaan ang inyong kamandag? Yun. So itong mga sinasabi dito, mga tugang paalala sa atin na ang kamatayan ay hindi po yan hangganan ng tao. Ito pa, tumuklaw ang kamatayan sa tulong ng kasalanan. Iyon, totoo naman, dahil po kasi sa kasalanan, nagkaroon tayo ng kamatayan. At pinalakas naman ng kautusan ang kasalanan. Ngunit salamat sa Diyos na nagtagumpay sa atin sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo. Kaya nga, mga kapatid, kung minamahal, magpakatatag kayo at huwag matinag. Yan ang napakagandang advice sa atin. Magpakatatag tayo at huwag matitinag. Yan, napakahalaga po yun. Ano? Lumago kayo lagi sa gawain ng Panginoon. Yun pala, napakaganda. Lumalago ba tayo sa gawain ng Panginoon? O lumalago lang tayo sa gawain sa mundo? Yan. Sige, trabaho ka ng trabaho, nakakalimot ka na magsimba. Yan, pangit yan. Alam ba ninyo sa Kanya, hindi masayang ang inyong pagod. Kaya hindi masasayang ang iyong pagod. Ano, bakit? Pag gumagawa tayo para sa Panginoon, hindi masasayang ang ating mga pagod. Yan po mga kaibigan, ang napakagandang salita ng Diyos na maririnig natin bukas. Unang pagbasa mula sa aklat ng Sirak, ikalawang pagbasa sa aklat ni San Pablo sa mga taga-Korinto na nagsasabi sa atin na napakahalaga na tayo ay magsalita ng mga mabubuting salita. Okay, anyway, babalik nyo si Father Boots. Sa pagbabalik ko, aking babasahin mga tugang ang Ebanghelyo para bukas. At ito po ang tanong ni Father Boots. Paano ba natin maiakay ang ating mga kapatid sa Diyos? Ang tanong, ang yes or no lang kasi yun eh. Kung tatanungin ko kayo, inaakay ba ninyo ang inyong kapatid sa Diyos? Pero mas magandang tanong ito eh. Paano ba natin inaakay ang ating mga kapatid sa Diyos? Inaakay ba natin? Dinadala ba natin ang ating mga kapatid sa simbahan? O tayo nagiging sagabal? Tayo nagiging hadlang ng ibang tao dahil sa paglapit nila sa Diyos? Tayo ba'y nagiging hadlang? Sa halip na sila lalapit sa Diyos, tayo ngayon ay nagiging hadlang o harang. Okay? O pader. Yan ang tanong ni Father Boots. Anyway, babalik si Father Boots pagkatapos ng mga pagilomdom. Ang oras sabi ko niyan, 19 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Tuhod, siko, baywang, Aray! pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi. Ngunyan daw ning Sabado, primer dia de mes ng Marso. First day of the month of March. Okay? Sana po mga tugang kamo ay nag-i-enjoy sa satuyang programa at gusto ko pong batiin si Louie Ariola. Good afternoon, sabi niya. Saka si Arnel Basmayor. Wash out much. Then si Eli Valladolid. Good afternoon, Father Boots. Have a nice day and God bless. Watching from Bulabog, Sorsogon City. And of course si Arman Pabia. Wow, thank you very much Arman. So, mga nagdadog sa tuya sa DCGB News Online. Okay. Anyway, padagos kita mga tugang sa tuyang programa na sa tuyang pinag-urulayan nga ni, ang hapot ni Father Butch kaya, paano ba natin naaakay o tayo ba ay nagiging gabay? Ha? Sabi nga, sa mga tao na lumapit sila sa Diyos, tayo ba ay nagiging, sabi nga ni, guide? Or tayo ay nagiging misguided. Napakaganda kasi alam mo mga tugang, ang Ebanghelyo bukas ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas. Okay? Sabi nga, ano ba ito? Chapter 7, I think chapter 7 or chapter 6. Okay, ito po. Chapter 6, verse 39 to 45. Lucas, kung meron po kayong Biblia, pwede nyo akong sabayan. Basahin po natin ang Biblia sapagkat dito po palaging humuhugot si Father Butch
ng lakas, ng kaalaman sa Biblia, because masasabi natin ang Biblia, yan po ang spiritual guide natin sa buhay. Ang salita ng Diyos. Kaya nga napakaganda po ito. Basahin ko ang Ebanghelyo para bukas para rin sa ating mga pari na nakikinig. Thank you very much sa mga kabaro kong pari na nakikinig. Thank you very much. Alam ko kasi minsan pag nagmi-meeting kami, Father, nakikinig po ako sa imo, nagdadangog ako sa imo. Thank you mga pards. Thank you very much sa Indugabos. At the same time, sa mga magsisirimba sa aga. Parang sabi nga ni, mayroon kitang preparasyon. Okay? Basahin ko ng mga tugang ang Ebanghelyo para sa aga. Hali sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 39 hanggang 45. Basahin ko sa Bicol, ha? Inusipan pa sindan ni Jesus kang parabulong na ini. Ang parabulang ini. Parabola, hindi parabulong, ha? Parabulang ini. In other words, talinhaga. Ang sarong buta, dahil pwedeng magkabit sa kapwa buta. Hulita pareho sindang mahulog sa kalot. Very practical. Kaya nga kung halimbawa sumusunod ka sa mali, magkakamali ka. Para ba nahiling ko naman sa isang likod ng kotse nakalagay, don't follow me, I'm at a loss. Kaya wag mo siya susundan. Kasi naliligaw na nga, sumusunod ka pa. Dahil man tabi. Okay? Padagos kita, ha? Magayuno na, ang sarong buta, dahil pwedeng magkabit sa kapwa buta. Hulita pareho sindang mahulog sa kalot. Mayong disipulo na mas madunong kesa sa iyang maestro. Alagad kung tapos na siyang matukduan, makakaarog siya sa iyang maestro. Yun. Kaya mga estudyante baga, mas matalino pa rin naman talaga ang mga maestro. Pero sabi nga, pwede ka man maging tulad ng maestro mo. Makakaarog ka man sa iya. Ayan. Pag natukduan ka. Kaya mahalaga, parang magiyahan kita, maganda niya na dapat kita matukduan. Depende po yan eh. Kung may mga tao kaya marunong, madunong, sabi, aram ko na yan. Ano patuturuan mo ko, aram ko na iyan. Ay, delikado po iyan. Ang hambog mo naman. Di ka makakaaram ka iyan. Kaya mas magayon, magpatukdo ka. Sabi nga sa English, ang tawag yan, docility. Docile, okay? Yan. Okay? Verse 41. Tadaw ta, nahiling mo ang kasadit na ati sa matakan sa imong tugang, alagad da imo nahiling ang dakulang ati sa sadiri mong mata. Yun. Mapangusga, kaya nahiling mo ang ati sa iba, sa imo, mationg ka nga ni, di mo nahiling. Magiling-hiling ka muna sa sadiri mo, magsalaming ka muna. Arog ba ka? Ang problema kasi di nagsasalaming. Kaya mas magayon baga, mahiling mo muna sa sadiri mo bago ka manghusga. Kaya mas maganda, don't judge, just listen. Kaya mas maganda ito eh. Listen before you judge. Pwede rin yun. Pero mas maganda, better not. Okay, sapagat napakaganda digdi na kita baga gustong mahiling kamalian, pagkukulang kang iba, pero data nahiling ang sasaduyan sa diri. Alam mo ang kulang sa tuya, examination of conscience. Kundi ay kang konsyensya, delikado yan. Kundi ay kang tinatawag na salaming, magsalaming ka. Pwede ang magsalaming mo, pwede physical, o pwede man itong mga tugang nagsasabi sa imo na, uy, alam mo, kami, pakinggan mo. May sinasabi sa Indo. Okay? Paanong masasabi mo sa imong tugang ko, haliin ko daw ang ati sa mata mo. Kung dae mo nga nahiling ang dakulang ati sa sadiri mong mata. Yun ang problema. Kaya totoo man, how can you lead someone? Saka at the same time, you cannot give what you do not have.
Yan ang talagang mahalaga dito na sinasabi sa tuya na huwag kang manghusga. Permimpig ka para hiling ta. Sabi digdi, padagusta, para sagin-sagin. Halian mo nga ang dakulang ati sa mata mo. Tanganing mahiling ka ning marhay. Yan. Paano pala? Dangan pwede mong mahali ang sadit na ati sa mata mong sa imong tugang. Alam mo, narumduman ko yung istorya. Igwadaaning mag-agom duman sa sa sarong lugar. Sabi ko itong agom na ng babae. Tingnan mo ang kapitbahay natin. Naglalaba pero ang dumi-dumi naman ng kanyang nilalabahan. Madumi. So nahiling na. Tapos ang nangyari pala ganito. Nung yung bintana pala kasi ninda, mati, kaya nga, nang nalinigan sa bintana ninda, sabi kay itong babae, yan ang tunay na paglaba. Kaya malinig na ang naglaba. Tingnan mo, malinigo na paglaba ninda. Ang problema pala, bako man talaga duman sa naglalaba? Ang problema pala duman, so itong bintana ninda, mation. Kaya nga, nahiling niya, di mati. Kaya nga, arog ang kaan sa tuya man. Kaya linigin ta muna sa tuyang mga, siguro, ang sa tuyang mga bintana para mahiling ta ang malinig. Yan. Okay, padagusta. Ang marhay na kahoy, daay mabunga ning maraot. Ang maraot na kahoy, daay mabunga ning marhay. Very practical. Magayon nun talagang mga tataramo ning kagurangnan. Matibayon talaga si Lord. Ang lambang kahoy, namibidbid sa bunga. Huli daay nagbubunga ning bayabas ang limonsito o ning ubas ang labnig. Yun. Mahilig tabaga, ang marhay na tawo, marhay man ang gibo, huli sa pano siya ning ng karahayan ang sa iyang puso. Yan. Ang maraot na tawo, maraot man ang gibo, huli ta pano ning nasasaray sa karatan ang sa iyang puso. Kaya mag-ingat kita kung anong nasa tuyang puso. Sabi nga, kabig ng dibdib. Sabi yun, kabig ng dibdib ang tawag doon. Yun. Huli ta kapanuan ning puso, nagtataram ang nguso. Yan. Kaya mag-ingat kita kung ano ang nasa sa tuyang puso. Kung ano ang nasa sa tuyang puso, yan din ang itinataram ka sa tuyang mga nguso. Yan mga tugang. Mag-ingat kita. But anyway, babalik kita si Father Boots pagkatapos kat pagirumdom. Mahalaga mga tugang na sabi ko nga ni Kasubago, let us guide and let us lead people to God. Okay? Paano? Let us actively guide and encourage others to develop a personal relationship with God. Okay? Importante mga tugang. Saro iyan para mo maaakay ang ibang tao, mahilingan sa imong buhay. Sabi nga ni miskiday ka magtaram, pag nahiling sa imong ugali, naarog ka ini, maarugan sa imo. Yan. Encourage people by your way of life. Sabi nga ni, walk the talk, Father Boots. Walk the talk. Kung ano sinasabi, dapat gibuhon. Yan. Pag nagtuturo ka na nagtuturo, justice, justice tayo, justice. Pero ang sabi mo naman, justice, magtiis ka lang. Hindi tiis yun, hindi justice yun. Kung magtiis ka lang magtiis, dapat justice, ibigay ang nararapat. Yan. Anyway, ibabalik si Padre Boots pagkatas pagramdam. Ang oras tabi ko yan, 34 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indukal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi, ngunyanal daw ning Sabado at sa tuwing nga pinag-urulayan ang Ebanghelyo, ang mga tataramon, ang salita ng Diyos, sa taramon ng Diyos na madadangog ta sa aga pag kita nagsimba. Okay, pagirumdum sa tabi giraray na magsimba kita sa aga sa as Wednesday. Oni na pala March 5 mga tugang, sisimula na ang panahon ng Kwaresma, March 5 kaya mga tugang iyan, Miyerkules de Abo, yan sa tuya mga tugang iyan na ise-celebrar. At kaya sa first Sunday of sabi natin ano ba ka? De pala sa second Sunday, which is sa 8 nga ni baga, yung 8 yan o 9 pala. March 9 ay ang unang linggo ng Kwaresma. Yan. So, ngunyan, sa tuwing pagrumdum na magayon talaga na akayin natin ang bawat isa sa Diyos. Okay? Ilapit natin ang mga tao sa Diyos. Huwag natin ilayo sa tao. Kasi nga, sabi maganda ito paano natin siyempre sa ating gawain, sa ating mga salita, yan may lalapit natin ang mga tao. At lalong-lalo na sinasabi dito na tayo ay magkaigwaning marhay na ugali. Yan baga importante. Alam mo, napakaganda itong reflection dito na basahin ko. Sabi, subukan muna natin baguhin ang ating mga sarili. Agree ba ka mo? Baguhin muna natin ang ating mga sarili bago baguhin natin ang ibang tao. Kasi gusto natin baguhin ang ibang tao, pero hindi naman natin binabago ang ating mga sarili. Baguhin muna natin ang ating mga sarili. Sabi, sa mag-asawa minsan, sa mag-agom, sasabihin, ikaw, magbago ka. Ikaw, masyado kang chismoso. Ikaw, chismosa. Magbago. Pero hindi man siya magbago yung tao. Kaya kung gusto mo, alam mo, may kwento talaga na totoong kwento ito na dahil sa yung lalaki, hindi siya nagsalita. Ang ginawa lang na nagbago siya at nagbago talaga ang kanilang pagsasama nila uli ng mag-asawa. Napakaganda po ito. Kaya bago natin baguhin ang ibang tao, baguhin muna natin ang ating mga sarili. Yun. Masyado kang mahigpit sa ibang tao, para mong pinaparusahan yung ibang tao, yun, ganun ba? Yan. Alam mo, sabi dito, hanga ako sa mga taong nagtatagumpay sa buhay. Lalo na kapag narinig ko na sila ay mayroong advisor or coach o guro na gumagabay sa kanila.
Alam mo kahit nga si Manny Pacquiao, may coach baga siya? Kahit sino man, ang magagaling may coach. Kahit yung mga player namin dito sa UST, may coach. Kaya importante sa buhay, kahit sa buhay spiritual, may coach ka rin dapat. Kaya meron tayong spiritual director. Mahalaga po yan. Kaya pala naging matagumpay sa buhay, ang mga may coach. At tingnan mo, kahit yung sa negosyo, may financial manager eh. So magaling na sila, pero handa pa silang matuto. Yan ang kagandahan dito matagumpay na sila sa buhay, pero sabi nga, magaling na sila, pero ang napakaganda po, handa pa silang matuto. Kaya nagpapakumbaba. At mapili silang pagdating sa guidance. Tayo kaya, pagdating sa ating spiritual na buhay, mahalagang tanungin natin ang ating mga sarili. Tayo ba'y sa spiritual na buhay? Ito na nga. Naghahanap ba tayo ng spiritual director? Sino-sino ang ating pinakikinggan o sinusundan? Mapili rin ba tayo sa ating mga spiritual guidance? Tama naman ang sinabi ni Jesus. Ano kayang mangyari kung ang isang bulag ay maging taga-akay ng kapwa niyang bulag? Hindi ba pwede? Hindi pwede. Pareho sila mahuhulog. Pwede mangyari na sila ay madapa, bumangga, mahulog sa kanal. Napakahalaga na pumili tayong mabuti kung sinong gagabay sa atin. Kaya nga kanina ang tanong ko paano natin igagabay ang mga tao na lumapit sa Diyos? Yun. Paano natin magabayan? Napakahalaga ito. So napakahalaga ito pumili tayo ng mga taong makakatulong sa atin gumabay papunta sa Diyos. Okay? Nabasa ko minsan, ang sino mang hindi nakakaranas ng kapatawaran ng Diyos ay hindi rin lang mapapatawad ng lubos. Kaya naman, nagiging mapanghusga ang tao. Kaya yung mga taong mapanghusga, mapanglait, mahilig manira sa kapwa, o magmapataas, na ayaw humingi ng sorry, kasi talagang mga mayabang yan eh. Kung magsimula tayo sa sarili natin. Yan ang mahalaga eh. Simulan muna natin sa ating mga sarili. Alisin mo muna, sabi nga, ang troso sa mata mo at alam ng Panginoon na mahilig. Sabi nga, ang tao kasi, alisin natin para makakita tayo mabuti, para alisin ang puwing sa mata ng kapatid mo. Yan turo ni Jesus di ba? Kaya, subukan natin munang baguhin ang ating mga sarili. Alam ng Panginoon na mahilig ang taong pumansin sa kamalian ng kapwa. Yan makikita natin O kaninang umaga, pagkagising mo, ilan ang pinansin mong masama? Walang ibang na pinansin mo, kundi pangit yan, di maganda yan, ganun. Ganun ba yun? Yun. Kaya mahilig tayong pumansin ng kamalian ng kapwa dahil nais natin pagtakpan ang sarili nating mga pagkakamali. Yun, ang tawag yan, projection sa guidance, Kaya, hangad ni Jesus, nasubukan muna natin baguhin ang ating sarili. Bago natin subukan iwasto ang kamalian ng iba. Kapag hindi natin nagugustuhan ang ginagawa ng ibang tao, isipin muna natin kung ano ang ginagawa natin na hindi magugustuhan ng iba. Alam mo, mahalaga po ito na tignan muna natin ang ating mga sarili. Kung baga, magsimula muna tayo sa ating sarili. Simulan mo muna sa sarili mo. Huwag mo sasabihin na ikaw para utos, pero hindi mo naman ginagawa ang dapat mong gawin. Sa ganito paraan, magiging tayong mabuting puno na namumunga ng mabuti. Yan ang mga katugan ang mahalaga. But anyway, sa pagbabalik ko mga kaibigan, gusto ko kayong bigyan ng mga paanong paraan tayo ay
akay ng ibang tao sa Diyos. Okay, gusto ko pong batiin si Marian Brinon. Okay, thank you very much, Marian. At ito po, ang oras namin ngunyan ay 44 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Okay, balik po kita kilala sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan na daw ng Sabado. At sana po may naaakay na tayo sa Panginoon. At sa pakikinig ninyo, naaakay ko na kayo sa magsimba para bukas. Yan, maganda yun eh. Akayin natin ang bawat isa. Parang dalhin natin sila sa Diyos. Bring them to Jesus. Bring them to God. Yan. Ang problema kasi sa atin Father, how can I bring them to God? I do not know God. Sabi niya. Anyway, know God. Yan. Kaya magkaroon tayo magpalid tayo sa spiritual advisor ta. Kaya sabi ko ni Jesus kanina ang bulag, hindi pwede niya akain ang kanya kapabulag. Mahuhulog sila. Pwede pa yung bulag saka yung pilay. Pwede pa yon. Yung bulag, kakargahin. Yung pilay, parang makalakad sila. At dahil ang pilay may mata, at yung mata niya, siya ang magiging giya ng bulag. Yan. Yung dalawang yan, magtulungan. Ang problema kasi minsan, baga sa tuya, nagbubulag-bulagan kita. Yan, Kaya nga,
magayon na kita dapat, sabi nga, sabi ko sa Indo, yung mga coach, ay yung mga players ng basketball, kahit si Manny Pacquiao sa boxing, o kahit sa tennis, kung si Simon, igwasin na ng coach. At kahit na nga sila magaling, nagpapaturo pa sila. Lalo silang gumagaling. At ang problema kasi minsan, yung mga tao, bakit ako magpapaturo? May galing ako eh. Yan ang problema. Pag masyado na kitang mayabang, masyado nang bilib na bilib sa sarili. Yan. Kaya nga, maganda itong ebanghelyo sa Aldaw Nene. Hamon ito po sa ating lahat. Ang unang tanong natin sa buhay natin ngayon, sino ba ang naglilid sa buhay mo? So, ang ibig kong sabihin, sino ba ang umaakay sa buhay mo sa ngayon? Kung sa Bicol, sisay ang naggigiya sa imo sa buhay. Actually, pwede mo sabihin, sisay ang madalas mong kairiba-iba. Yan. Halimbawa, kairiba-iba mo sa mga tao na perming mahabon, di ba giging mahabon ka man? Kasi maulakitan kaninda. Kung lalo pag day ka nagsusuway, pag sinasabi mo, ay, day, may data iyan. Magagaya kaninda. Okay, depende. Ang primero itong hapot, sana magsimbag ka mo, mga tugang. Di pa ako nakakatanggap ng sagot, ha? May sagot na ba dito? Wala naman. Nakalagay, Palawan Pay. Wala akong natatanggap na sagot pa. Sumagot kayo. Ano ba ang, ito na nga, sinasabi natin, paano natin akayin ang mga tao sa Diyos? Yan, napakahalaga po yan. O sino bang umaakay sa iyo sa Diyos ngayon? Yun, alam mo maganda po yun eh. Sino ba ang umaakay sa iyo sa Diyos ngayon? To lead people to God means to actively guide and encourage others to develop a personal relationship with God. Importante po kasi mayroon tayong personal na ugnayan sa Diyos. Often through our sharing our faith. Alam mo, ngayon madalas kong pinakikinggan, hindi lang pinakikinggan, na pinapanood yung Christian movies sa YouTube. Marami. Lalo na itong istorya na Box of Faith. Maganda po ito. Born to Win. Maganda po sa YouTube. Alam mo ito mga, sila ang mag-guide sa tuya. Importante yun because they shared their faith. Lalong-lalo na itong istorya na doon sa Box of Faith na ito na nga talagang milagro din eh. May milagro talaga nangyayari. Ano milagro niya? Yung tatay niya na ibalik baga sa dati na nakulong pero hindi naman pala siya ang gumawa talaga ng krimen. Na planted lang. Yun maganda yun eh. That inspire to live your faith. Yan importante. And sabi siya, to demonstrate our Christian values. At the same time na magbasa ng Biblia. So, at least, sana ma-build ang satuyang relasyon sa Diyos. Mahalaga po ito. Isang mga aspeto, parang we can lead people to God, establish a genuine connection with other people. Okay? Create a space for open conversation about faith. Minsan, dito man pinag-urulayan ang tungkol sa pananampalataya, bako niyo, nasusupog kita eh. Pero pag-urulayan ta ang buhay ng may buhay, di kita nasusupog. Halimbawa, ang pag-urulayan ta ang mga kalukuhan, di kita nasusupog. Pero pag-urulayan ta tungkol sa pananampalataya about our faith, nasusubog kita. Okay, when was the last time you have conversation about your faith? Nasishare mo ba ang faith mo sa Diyos? Father, hindi naman pinag-usapan ang tungkol sa Diyos eh. Sa simbahan lang pinag-usapan yan eh. Alam mo, hindi po. Kahit saan, pag-usapan natin ang tungkol sa Diyos eh. Parang lalo tayong lumago sa pananampalataya sa Diyos. Kaya nga minsan, walang ayaw maniwala sa Diyos kasi hindi pinag-usapan ang tungkol sa Diyos. Pinag-usapan, paano ko yayaman, Father? Paano ko magiging sikat?
paano ko mananalo sa eleksyon na to? Yun. Pero sa Diyos, hindi. Yan ang dapat pag-usapan natin. Okay? Mahalaga po yan. Building relationships with other people. Alam mo nga, nabasa ko doon sa Matthew Kelly, maganda po ito, yung sinasabi, first way to evangelize is make friends to other people. Ano? Maging mapagkaibigan ka. Last week, ano sabi ni Kristo? Love your enemies. Ikaw Katoliko, ilan kaaway mo? Ikaw Kristiyano, ilang kaaway mo? Yan ang problema, marami ka bang kaaway? Pag marami kang kaaway, hindi maganda ang iyong buhay. Tandaan po natin yan. Tatama ba, pag marami kang kaaway, maganda ang buhay mo? Pag marami kang kaaway, matakot ka. Baka mamay abangan ka dyan. Kaya huwag ka magkipagkaaway. Ang importante, makipagkaibigan. Yan ang diwa ng Kristyanismo. Ang sabi ng Panginoon, magkaminuruutan ka mo. Love one another as I have loved you. Maganda yan. Ang pangalawa, in order that we can lead people to God, share your testimony. Yan ang problema sa atin minsan. Meron sa charismatic kasi meron mas sharing, di ba? Sharing our testimony, yung testimonial na paano ako binago ni Lord. Yan importante. Minsan nahiya tayo kasi. Sharing your testimony, openly share your personal story, how you came to know God and how God made a great impact in your life. Ano? So para bang isang yan dapat ipakilala natin ang ginawa ng Diyos. Ano? At doon kung makikinig kayo at manonood kayo sa mga Christian movies sa YouTube, hanapin niyo inspirational movies. Ano? Yun, maraming talagang mga testimonial. Ano? Mga testimonial po. Kaya maganda yun eh. Yun, may mga testimonial songs nga eh. Ano? Isang nagustuhan ko, nang tanggapin ko si Jesus, aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Yan. Padabat ka kumanta, huwag ka nang kumanta. Ganun po yun. Testimonial po yun eh. Napakaganda po yun. Ano? So ang kailangan natin talagang tayo ay maging witness, maging saksi o tagapagpatotoo tungkol sa Diyos. Yan. Yan po. Then, invite people to go to church. Encourage people to attend church services o magsimba and participate in the events sa simbahan o sa activity. Okay? And then, be patient in understanding. Tandaan po natin ito. We are not perfect. Ano? Kaya sabi dito, huwag ka manghusga. Huwag ka manghusga. So recognize that people may have different levels of understanding and spiritual journeys requiring time and patience. Iba yan eh. Kaya pagpasensyahan mo. Hindi naman kaagad-agad na ikaw ay may pagkakilala na sa Diyos. Yung iba wala pang gaanong pagkakilala sa Diyos, agad-agad sasabihin mo, ganyan kaagad. Huwag ka manghusga. Kaya sabi nga nito baguhin mo na ang iyong sarili bago mo baguhin ang ibang tao. Yun. Huwag tayo maging mapanghusga. So, don't pressure. Ito, napakaganda po ito eh. Don't pressure people or guilt people into accepting faith. Pag hindi mo tinanggap si Kristo, may mamamatay ka. Ganun ba yun? Mali yan. Pananakot yan. Wag mong gagawin yan. Avoid forceful tactics. Minsan may mga ganyan na Kristiyano, tatakutin ka. Pag hindi mo tinanggap si Kristo, mamamatay ka mamaya. Ganun ba yun? Walang ganyanan. Avoid forceful tactics. Don't pressure or guilt people into accepting faith. Instead, focus on sharing the message of love and hope. Yan. May pag-asa. Yan. So napakaganda po how can I lead someone to Christ? Okay, napakaganda ito eh. We can lead people to Christ. Okay, napakaganda po. Kaya natin yan. Okay? Kayang-kaya natin yan. When we keep
doing good to others. Okay, anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Nagpapasalamat po ako sa tuwing technical, kay Nems Flora at kay Jerome Martinez na nandiyan sa estasyon. Ito po si Father Boots Bombasi OP na nagpapagirumdom tabi giraray sa Indo na sa aga magsimba kita. At sa pagsimba ta, akayin ta ang ibang taong magsimba. Okay? Sana makaakay tayo. Maganda po ito. Akayin natin ang taong gumawa ng kabutihan. Thank you very much po. And remember, we are all a blessing to one another. See you on Monday. Bye-bye.